So mapansin nimo, dito niya na ito na kanan na tingog party list, ano? So damo di plaza yan na ito na pila nga pag kakarawaton hinin nga mga pedicab drivers nga in-wow drivers di dapit tanawan. So pag kaya na ang mga kinanglanon nga mga requirement amo iran baga ira pala i-verify, ano? Para ha, kung dahil ko ito nga bulig hamon ng mga paragpidikap ano ito ka importante kaya kinanglahan ko ito nyo na kaya makuri ko dito sitwasyon nyo na. Oy, good morning, good morning, good morning. Good morning, Tonyo. Good morning, myself. Good morning, everybody. How are you? How's life going on? Oh, today is April 1, 2024. Oo, adi nagiing ka na liwat kita. Ambot ko na nunat nakaon na liwat. Purbida rin at baga tinipigan. Oo, April 4, 3 days to go. Sweet 16 na takbatos. Oraya na din ni. Ato pa balay nakatuspok. Nung ato bada, wala man mag-alaman at kuwan. Naon na. Pero kikarig ni half day lang ko niya na. So no yan, mabilta kita. Mga alas 9:30 kay 10:30 malakatiya. So kumusta ka mo? Happy Easter, kakulop. Ha? Ay taton kuan. Man, spaceship. Santa Isabel, Can Ramos, Tanawan Leyte. Today is March of April 9. April 1. April. Oy, mapahinga Laga daw. Good morning, ma'am. How are you? How's your day? Welcome to my vlog. Okay lang? Okay, Raya. Okay, Raya. Ano ka? Waray? Bisaya? Raya, iya. Ay, Bisaya. Saka saan ka man? Turmok? Maplag. Mahaplag. Layo. No? Layo. Layo. Pero, kabaro ka magwaray. Kuan, Raya. Mga gets. Pero di ko kayo. Yakan. Anong year ka na? Second year. Uy, graduating? O, di rin pa. Ano yung course? Accountancy. Uy, mag-manager man sa bangko. No? Oo. Congrats in advance. Ano sa may hungaan? Ha? O sa may hungaan? Gan? Oo. Daphne, ya. Laptia? Daphne. Daphne. Uy. Daphne. Shout out kay Daphne. Taga Maplag. Uy, mga taga Maplag. Shout out. Oo. Vlog, juday niya? Yes. Mag-vlog man ako. Ayan o, San Caytonio. Yeah. Naana sa kuan niya YouTube. YouTube, San Caytonio TV. Oy, ano ka? San Caytonio TV sa YouTube. Tapos sa Facebook, San Caytonio. Iliin ang profile. Puro ikaw to ang giingon sa akong ka-birthmate siya nga. Mag-vlog ko nung nakayani. In-wow. Lalaki. Ha? Lalaki ang boardmate mo. Babae ya. Babae. O baka na vlog mo na rin siya. Santa Isabel. Where is Santa Isabel? Usa pa. Okay. Di pagod kita familiar sa ano eh. Santa Isabel. Next ano? Okay. Taga-dili na po kasi tanawan niya. Opo. Diyan lang sa may plaza. Buntay. So, kumusta man ang Holy Week? Long vacation, ano? Enjoy sa... naligo kayo sa dagat? Wala. Wala. Sa bahay lang. Kwarto lang. Sa bahay lang, kwarto lang. Wadaw. Luya. Kaya importante mag-pray, no? Pasalamat. Thank you, Daphne.
welcome to my vlog. Okay. Okay na. Okay lang. Regards sa kita ni Muyab. Taga diyan ni Muyab. Kaya? Taga diyan na ni Muyab. Kaya... Takmik. Sakmi. Oo. Ang taga Sakmi ang to sa taga Kuan, taga Palo. Okay. May dado. Alright. Kuya ano. Bahay mag-aaway yan, wala lambuang ka do. At tanim ngaran? Mark. Mark, taga Bachelor. Oo. Arani kang Archimedes kumpyo. Kilala ka ng Archimedes? Bachelor. Di ba nasulod niya rin ito? Oo. Oo. Archimedes, yan minute. Wow. Minute. Oo, ano nga Archimedes ito ya. Nag-o-office ito ya, nag-o-office. Marang nag-o-office. Kulang. Ha? Kulang. Hindi, rin. Parang pangisda. Nag-o-office sa Palo. Nasa yung asawa. Ay, minute. Ato ko ng Palo, nag-o-office. Ano po eh. Ito na yung trabaho. Oo, doon nag-o-office. Nag-iisda ngayon, nag-iisda. Oo, may dinosaur na rin sila. Oo. Salamat, Mark. Isang kailangan kita. So mapansin nimo, dito niya na ito na kanan na tingog party list. Ano? So damo didi plaza yan na ito na pila. Oy, makadi kita didi kita man. O mga inwow drivers, pedicab drivers, kundi may ada kalungganayan nga pag kakarawaton hinin nga mga pedicab drivers nganin inwow drivers didi dapit sa tanawan. So pag kaya na ang mga kinanglanon yung mga requirement amo iran baga ira pala i-verify ano man makita basta kalungganayan malaksi. So damo requirements ni ano siyempre an kanan kuan mano. Oh. Napila na hindi na mapala kita ha. Ay. Samtang iti ba nagkakarigumok di mano luwat. Amo ito na sinisiring nga para-paraan lang ano oo para-paraan ito ano dani ano para-paraan lang ito may da Diyos tagjis oo hain ka siyempre amo ito mga rikohanon mariko oo Ikan Ramos, Okay, and para realization officer, ayaw ko pagtanggungan per barangay. Ako ay makuha na ipag-identify. So, LO, kindly assist ang beneficiary. So, hari ka mo first table. Or either, may ka mo kalungarin yung cellphone, pakali ka mo maakay para mag-self-registered ka mo, ma-assist it IT ha inyo. Maya ka nalak niyan. Ha? Mga liaison officer. kasi na O ang salito kanina, ang may na cellphone, kawin maaram hakuan, pwede ka muna lang mag-register. Di rin na ka mo kinuman magpasis didi. So once maka-register ka mo, ipakita na naamon kung wag na check namon. Para malaksi kita. Ang maaram yung cellphone na kuhan, pwede ka mo umaram na lang code, ka muna lang mag-register. mo lagi ito mapila lagi hap kay maron kod. Oy, oh. Hindi kami marang pag gamit cellphone. Ada era. Mapasain. Pagkanak hay mo, para ini hay mo. Para mo, ini nga kalungganayan, ano baga man masisiring. Para ako, dako ito nga bulig. Hamon ng mga paragbilikap. Ano itong importante, kaya kinanglanong ito nga na, kaya makuri ko dito sitwasyon nga na. So ano man masisiring nga layer, pasalamat na lagi ta. Kaya magpapasalamat ako nga daan, ngaran mo wari makita pagkapagkatagamtam. Magpapasalamat na lang nga daan. Kaya ni, sigurado man ini.
It mau pa ito. Kung 2,000 ano, ay goods lang kita. Itman 1,000 safety 500 kaya may din naman bugas pan grocery 500 daan Quality in house ang lahat. di rito ba. Sige sige ayos. Yan lang do saan kayo lagyan kita ha paya. Oy kumusta ka mo para iyo ano ton masisiringin nga panatag. Ano? Baray mo, ano ito yung masisiringin nga panatag? Kuan, inin. Maupay ini. Ah? Kuan, inin. Panggasto sa panimalay. Oo. Makabulig-bulig. Bulig-bulig. Dako, diri makabulig-bulig. Makakabulig good kay dako ini. makakabulig. Kay bagat bati 2,000 nga kas. Tapos sus ka sako nga tungan sako nga bugas. 25 kilos an mil. Oo, amo ton nga 2,000 na lang kay no sa 3,000 na. Ay, diri basta 25 kilos kaya nang worth 1,000 na lang nga bugas. kita? Oo. Pagamot takbati ano? Oo. Oh, pasalamat talaga kita kan Mamieda no. Oo, media. Romaldes. Oh. Ada thank you mo Mamieda, marisyo di tanawan niya na badaw. Ganong ngalit ka? Ah. Oh, din oras 11. Today is April 1. Uy. Today is April 1. Uy, advance. Advance happy birthday anak. Ma-birthday ka na. Sweet 16. April 4. Yan ang amibis. Ha? Huy. Ganong ngalit ka? Baka. Buhok ka no? Sige na ka kagabi. Nakang-ice cream ka ako no? Ha? May ito kabihan dyan no? Okay, let's go.